guys, for today's video, pupunta tayo ng Takadam. Papasok muna tayo ng San Nicolas, Pangasinan. Doon tayo matutulog din bukas. Pupunta tayo Itogon din to Takadam. Okay guys.
nagtitipid kumain. Sa bawal po mag-bites. Order po kayo ng kanin. Tapos humingi lang po kayo ng sabaw. Ganun lang po siya. Ngayon ako naman nagtitipid. Hahati lang po ako sa gusto. Ganun lang po siya kasi. Okay po. Tips lang tayo guys. Tips po tayo. Mga Sabaw-sabaw lang po. Sa mga rider dyan, Sabaw lang isang po. kanin at sabaw lang. Ang malaga, nasa farmland ka. At kambing. Malaga, nasa farmland po tayo. Order na po kayo, isang kanin nga lang po dyan, tsaka isang sabaw. Ang mahalaga, nasa farmland tayo. Yung seryoso tayo. Teka, gagawa tayo ng seryoso. Ano in-order mo? Tapos, Sabi ko sa'yo, kanin lang at tsaka sabaw. Okay na yun. Tipid rides nga eh. Mimi, nasusunod. Ang mahalaga, nasa farmland ka. Hindi, ang malupit. Yung mineral water, yung 20 pesos, 25. Yung dalawa. Pitpitin mo sa likod para hindi ka nabibili ng mineral water. Kaya na nga, nag-ano na nga oh. Nag-refill na nga. Hindi nga yan yung babaunin. Yung Yung jug. Yung ganun nila, Charles. Dapat itatali na lang sa likod. Yan yung mga tipid tips. Ano ba kayo? Kala ko usapan, delata lang. Oo, Ano ba? Kasi century. Yun. Boom! Chi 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 chi. Chi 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 chi.